So marinapon mga Carnamental. Inot sa gabos, gusto kong ipaaram sa mga subscriber ko na so Facebook page ko, pati so YouTube channel ko na Bicol Ornamental Fish Keepers. Sinalidahan ko na po so name, ginibo ko na lang po na Pets of Bren. Kasi medyo halawig po kaya talaga so name kang YouTube channel ta, maging so Facebook page. Kaya yun so ginibo ko, pinalitan ko na lang po kay Pets of Bren. So ngunyan gagamiton ko man po giraray so apod ko sa indo na ornamental kasi yun na po ito so natokdan buda tangani maaraman man po kang mga taga ibang lugar na kita digdi sa Bicol may existing man kitang group na para sa mga ornamental fishes na nag-aalaga. Ngunyan ang video ng ini mga ornamental intended po ini sa pag-unbox kang kinuha kong package shell isa Cagayan de Oro na inipubok ko man ini. Pinaagi lang po ini sa kuya ni Bro Ryan na Salazar na taga Catanduanes. So ini kasubago pa ining aga nag-abot 6 AM kaso day ko po siya nakuha kasi nagtrabaho pa po kaya ako. Nakuha ko siya after lunch na. Okay mo po siya na maski day ko tulos makuha. Kaya man niya po mag last ng 24 to 48 hours. 48 hours kung talagang kinakaipuhan. So ngunyan, inabot lang kami na siguro ngunyan magto 24 hours na siyang yaon sa box. Pero ngunyan, i-unbox na siya mga ornamental. Tanganing mahiling ta kung talagang kung gaano katotoo na kayang survive ni kang mga sirata sa araw kito kahalawig na panahon. Although naka man po siya, naka medical oxygen siya. So this is to believe baga kumbaga. So ngunyan, mga ornamental, buksan na na, punan ta ng pag-unbox. A few moments later. Papa, hi Nana. Papa. Ano ba hilay? Opo. Taday mo. Nanata. Nanata. Dahil Nana. may casualties na. May casualties na. Ay, bako ano. Bata dahil pang community. Tira. Ano? You know, Kuya An. Mga ano? Kaya pa. Kaya pa. Kaya pa? Kaya pa ini. Sa'yo. Hoy daw mga ano. Ta. Piano. Ano ini ta? Takas sa dito. Ini. Kahit ko ano man iyo. Dito may Takas sa ta. casualties na. Casualties na. Hindi mo na siya ta. Ano na Jacqueline? Piridyon ko na. Sino ba yung Isabi kulay siya? Ano niya ako rin kuryente digdi. Ano sigibo ko kayo ni. Binidyohan ako, binidyohan. Mama! Mama! Okay pa? Dahil na. Nag-ano pa? Nag-iirarom na Dahil niya kinagay ko medical oxygen. Dahil? Eh kaya ano? Ibaba mo matabi ma. Ibaba mo, tamauli pa. Kayang pumulihan.
Hindi mo pagsabay ng tubig. Kaya pa? Sa gilid na bagaan. Ilan mo? Kaya Ay, pa. salamat. Kaya pa. Saan kita Tubigi ma, makon tubig? tubigi. Ah! Sa gilid na bagaan. Mama po! Yung masarap. Ito pa, nga pwede man. Mm. Pabutubutan mo na ito. Tubot-tubutan na rin ito yung kuryente. Dahil, may kuryente na. Naghala ako sa shop may kuryente na. Iguana ta? Ano ini tama na ni Bren? Dito naman tubig ma. Pero naglangoy na. Ini pa. Ini kan. Sige ma. Sige. Iyan nakapauli noy. Supig para bumbang ko kitubig. Iya, wala yan pan. Naka-video pa? Video. Makati sa tubig pati. Ati na atik sa tubig. Itaas mo. Nahiling. Ay, para remote man ma. Ano pa rin ano ko? Yung ko dyan eh. So, i-return na sa Tinada niyo dyan sa loob kang ano, box. Kaya na, ano. Lint, makastang ka kang ano, salmon. Ilangaman. Bro, ang dumi nung ano, ang dumi ng tubig. Ay, Kaya, that's why, oh. Dilis mayo na. Grabe. Pero, gawin natin ang lahat para makarecover yung mga isda. Sana walang maging casualties. Hanggang ngayon, wala pang kuryente. Meron pa kuryente ba? O, kakaroon pa lang. Mati, unang tubig. Grabe. Kulay brown na bagaan. Grabe ang dumi bro. Ang daming lumot. Oo, di mo ito tinapad. Anong pinasaraan? Ano na lang? Ngayon nakapaumay ka, para aruga ko ka ano. Lalo ko na yan. Ituwa ko na yan na styro sa ano, masino. Oo, tabata. Tingin ko kulang sa oxygen yung kinaag. Walang, pero nga, daing. Baka nga ni tayo oxygen. Ako na lang, Lolo. Inabot pa. Bago pa. Kung day ko para arog kan, ano na? Dapat talaga Kinuha ko dyan. Kaya dapat nag-aral. talaga nag-iran tubig. Ano ma? Tapos may... Marihay, kanakumain kung gusto. So, sabi ba ni Brenda, dagdagan ko tubig, nagkuha ko dyan. Tapos para arog ko kaan. Saka ko nahilin na naglangon. Paglangoy nga niyo, paghampang ko nga, magawa ng tigaya. Ha? Pwede ako magpa-back up. Kung saan sa gilid, Lola, dumansa na. Naabot pa sana, dahil nga nagigital so karong plastic na may ang luwas kay ni Brenda, 1 box. Iyo. Dahil kita madepende sa sarong box na ginibo niya. Sa day. Matay po kay Ano, may sira. tsaka plastic. 2 box ini. Paano ginibog Biniyo sa niya. box? Nakulaong pa lang sa duwa. Ginibo niya, apat sa sarong Yun ha? dapat pinaghiwalay niya so maliliit. May halong maliit, may halong dakula. Hindi na darakula nga niyo. Oo. Ay, salamat. Thanks God. Na ano,
Panutan may ipalis digdig. Di mo nandiyan paglaag. Na mahirapan ka nun sa ano. Yes, siguro. Pakargalan sa aga. Hindi po ma. Luway-luway no. Luway-luway ha. Matamaan mo ang sira. Tas-tason mo. Slowly. Paano pag mo naman yun? Puro putot-putot na ini. Bayay sana. Di mo pag anuhon. Paano may kagagawa? Tawanan mo akong plastic. Oh, yari. Anong plastic? So ano lang, sarit lang. Sorry kitong plastic ni Kati sa basura. Hindi diya, boy sa plastic boy. Digday ito. Ay, naboy sa plastic. Tama kita po. Oy! Kaya ko initip sa lunes. Habo kayo magkadiras dito. Pare ko, pero mo para. Hindi ko berong ko ini. Ano na, videoan, ang formal ni. Balat lang o mami ko permal tapos Adapt. Kita. Adapt. Narariyas mo siya ng ano, water temperature. Gilid baga. Inuno yun. Titok lang sa nako pa iyo ni mama. ano ko dyan. Ayun na. Hindi nga mo na may. Bakilid. Bakit ba ang cellphone mo? Bakilid pa karayan mo. Uy, no. Kuna ko ta mag-ano. Happy. 28 minutes na. Okay na. Sa problema? No, pabuya na. Pero ito okay na baga o. Ini sobrabi yun, nakasabang titigayan na rin. Tiga, unino yun. May sarong nagtitigaya na. Mga mati, yung sa tubig. Oh, yan. Bale. Bako man Uni-uni. Grabe. Yan o, grabe na yan. Kasubago. Dito, ano na yun? Dito, dunan. Ay, salamat bro. Woo! Never too late. Ang ina. Di pa. Di kami nakapicture. Kami na matapas na bayan magwala. Luma. Oh. Kagat na. Hindi ka magtukso. Hindi ka maglukso na no. Ay, puta. Magka-problema tayo dyan. Lumilukso ka Takluban pa. mo man yung totoo. Nag-ano pa sila. Hindi. Ano na yan? Nagbigyan nito. Ayun, nakabidyo din. 54, ay 57, 58, 59, 100. Mga masigla na ba ganyan? Ayun, masig na yan. Ano may tubig? Ano na? Balong gorilo? Yung baga, kulay brown na. Hindi na quarantine. Hindi na to. Relag ko muna doon kasi dapat yung tumatagalan. Ano to? Pero may dagabo. Dahil na nagkabiri lang kami sa ribot-sibo. Dapat ano yun, may magabat na atog. Muri nila, nagbangga ito. Ay, salamat. Woo! At ang pagkain ito, manang. Diyan may mga nakahangan na bagay sa pinto ng pagkasunod sa shop. Yan, sa plansyan, bagako. Kung ano dyan ay atog libre. Sa may, ano, apo. Yan, sa may plansyan, nakapatong si bag, si pattern, si mga rabya. Okay na ko sabi mong bagay plastic. Marinaw to mga ornamental. Bale, uni na so rinesib kang Japanese koi sa airport kang Sabado. Almost 3 days na ini sa kuya ng yan. Sa piling ko, naka-recover naman sinda gabos. Maliban lang kang saro na talagang mas ganong ginibo ko ng paagi para survive so sira. Talagang dahil niya na po kinayanan. Kaya may saro po talaga siyang kumbaga na namatay.
nagadan ta nahiling mambaganin do so sitwasyon kang mga sira ta kang pagabot. Kaya ito, maski ano nang ginibom yun na nadiretson manggiraray po si susaro tang Japanese koi. Medyo malain lang sa pagmati na araw kay ni nagadanan kita nyaw na sa kamuta. Pero dahil nakitang magigilibukaan ta nangyari na. Kuda ang magiging comment ko lang sa sa naging shipment, lalo na araw kay ni mainit ang panahon, kay puhanta po talagang maglag ki yelo. Tadawa naka medical oxygen ang satuyang sira na pinaship. May chance talaga sindang magadan dahil sa inot na inot, sabi ni Bro Ryan na pag may yelo nakakapabagal ka metabolism. So sa araw ketong paagi, may iwasan na magparapok sa mga sira habang nasa plastic, habang nasa biyahe na aramtaman sa nang ang pupuninda, iyon sa nang makakapulyot kan tubig na nalaagan kan sa tuyang sira. Na sa hiling ko, totoo man, tama man po talaga. Pero ang sarap pa talagang para sa kuya man na sa experience ko, na habang naglalangkaw ang temperatura sa loob kang box o nag-init ang sa tuyang shipment, cargo, iyo man sa pagbaba kang oxygen content sa loob kang plastic. Kaya yun talaga para sa kuya, big advice ko talaga na magkaagi yellow sa shipment ta. Data man direct na ika-crack, di ba? Ibabaw mo lang sa ibabaw kang plastic na luwa siya ang magtunaw. At least malinig ang malipot sa tubig ka, dahil siya mag-init para mapanatili ka so oxygen level kang sa tuyang shipment. So para sa kuya, ayun man sana itong mga ka-ornamental ang kaipuhan ta talaga. So ngunyan, sa aga, i-ship ko na ini pakatanduanes ta naili ko goods naman talaga sa mga sira. And para naman ni Bro Ryan, mapasakamot naman ni Bro Ryan. So sira na binakala niya. Ngunyan mga ka-ornamental, siguro hanggang digdi na sana ang sa tuyang video at abangan nyo na sana mga ka-ornamental. So maabot ang sunod tang video kay ni papailin ko sa inyo kung paano ko ini papacking ng mga sira na para ma-assure tang makaabot po talaga kay Bro Ryan na na buruhay at nasa good condition sa sira niya. Tapos bago pala matapos ang video ko mga ka-ornamental, i-shoutout ko pa lang si Sir NT Bars, tapos si Sir na Ertix Borselis Gabatan. Nadigdi sa tuya, sa tabako, sinda ang may mga kapot na mga quality goldfish. Minsan, bisitaon ko ito mga ka-ornamental, papailing ko sa inyo. So, siguro hanggang digdi na sa mga ka-ornamental. Salamat!